Ngayon yes, DCB TV. Kasi may video channel, kasi siguro video niya ito. Ay, dito kami sa naman yan sa may Robinson Place, Malate, Manila. Mag-iso kami ng kurtina sa may straightforward. Kasi opening daw yung yan, kasi mag-iso kami ng kurtina mga yan. Sabi, sama mo kami yan, si Bay Ray, si Papa Ray. Bye! Papa Ray, ayan o. Okay. Sabi tayo ng yan, at saka itong kurtina mga yan, yung install namin doon sa may straightforward. Kami yan, samahan nyo kami yan sa pag-install dito. Straightforward, ayan, straightforward. Ayan si Bay Ray. Makakabit na naman yung cortina, diba yung cortina. Yung kaya natin na namin ka na sa loob. Kami yan, samahan nyo kami yan. Dito kami sa Robinson, Malate, Manila. Sa mall to sa mall, Robinson. Ayan, straightforward. Huwag na straightforward. Yung kapag si Bay Ray ng cortina. Kami yan. Nilagay ni Bay Ray yung cortina. Ayan, ito yung ayan. Yung cortina na dito sa may straightforward. Ngayon yan, so. Yan. Yung cortina na straightforward. Yan. Kabila. Yan may kabila. Yan. Dito kami sa naman yan, Robinson's. Ito yung Robinson's branch. Straightforward. Curtain installation. So yung mga yan sa door 1 tapos door 2. Nabit na ni Bay Ray yung panghuling kurtina dito. Ayan. Si Bay Ray, kinabit na niya yung kurtina dito. Yung last naman yan, tapos na. Naman yan, yung parang door. Tapos makapagdagay. Kunti na naman yan sa katali na yun. So yun naman yan ito sa may Robinson Place, Malate, Manila naman yan. Dito sa may straightforward branch. Dito nila. Ayan, salamat sa panonood nito. Kabisyo mo, more power, fixes, sana sa buting kulayan. And bye-bye, minions! Sa naman yan, sa Robinson's Place, Malate, Manila. Uwi na kami, hindi sa Bay Ray. Ayan, okay na. Tapos na kayo mag-install doon.